nais kong magpakalasing dahil wala ka na. Nakatingin sa salamin at nag-iisa. Nakatating pa rin ang humamelang binalik mo sa'kin nang tayo'y maghiwalay. Ito'y katulad ng damdamin ko kahit buhusan mo ng beer ayaw pang mamatay. Huwag mo sanang limutin ang mga araw na hindi sana maglaho. Mga anak at bahay nating pinaglalo. Lahat ng ito'y nawala nung iniwan mo ko. Kaya ngayon ibuhos na ang beer sa aking lalamunan upang malunod na ang puso ko. Nahihirapan bawat patak. Anong sarap? Ano ba talagang mas gusto ko? Ang